Yato na ang kanlando kuan. Yato na. Hinahaon na yung unang salang. Tara guys. Punta tayo dito sa sa unahan ng aming barangay. Bibili tayo ng agahan. Ngayon po ay alas 5 pa lang ng umaga at tinusig na tayo ng ayam. Tulog na tulog pa yung mga tao dito. Ako pa lang yung naglakad-lakad. Naglakad-lakad. Yung mga tao dito naghagong pang bubot. Hinuhuring ko lang kasi baka maalimpungatan yung mga natutulog. Ayan, malapit na tayo. Aba, ang hagkot-hagkot ah. Ito, parang tulog pa. Nandito na tayo. Maupay. Maupay. Pabili. Papalit. Dante. Iska. Tulog pa yung mga tao. Tulog pa. Yung nagluluto ng bibili natin agahan. Tulog pa. Kaya inuring ko lang. Papalaan. Diyan na. Kala nagluto na kam. Kung pala. Adyo. Naalaksan ka ano. Ayan guys oh. Ito dito yung paggawaan ng anong tawag sini? Mitsubishi donut. Yan. Mitsubishi nga basta kuan ni Lando. Ayan. Yan din may gidak ng makaong. Naman sa din tuyo. Masahan. Ah, masahan. Ah, itong masahan dito. Tapos nilalagay dito para pinapatubo nyo. Oh. Grabe, ang galing ninyo ha. Dito kayo yayaman nito. Sana all. Malaki ang kita nyo ano. Sa puhunan na 200, 2,000 ang kinalalabasan. Siya po yung may-ari. Ayan si Kuya Dante. Naraka. Yan. Sila po yung pagawaan ng ano dito, Mitsubishi. At saka donut. Donut ha, hindi ano pag Bisaya kasi baka sabihin donut. Donut. Ayan tapos saan kayo nagluluto dito? Piniprito nyo lang? Oh, prito lang. Ah, dere siya pugon ay ano tawag dito? Saubin? Oh, diba? Mas masarap kasi natural. Experience mo lang yun eh. Oo. Paggawa. Doon sa Manila sa Pasig, Petrabuan. Ah, ano yun, bakery. Tapos, doon mo na ko yung experience na yan. Oy, yung may-ari ng pinagtrabahoan niya, nandito na siya. Kinukompetensya na kayo dito sa Visayas. Payaman na sila dito. Ah, sana all. Opo. Ayun o, yung asawa yung nagbibilang ng pera. Bibilang sa bunapan. Inaantay ko yung unang salang. Yun yung una kong bibilhin. Yung unang salang. Nano, di ka pa nagsasalang? Ah, pinapainit mo ba yan? Grabe, ang galing nila dito. Mga ilang kilong harina yung naubos ninyo sa isang lutuan? 6. Grabe, dito pa lang yan sa barangay. Ubos talaga. Tapos, maliban pa yan sa hapon. Gagawa pa kayo sa hapon. Ata, asinso talaga kayo nito. Dapat anuhan kayo ng tax.
pa nga nakakabisan. Balisan sako. Dapat singilin kayo ng tax. Kusad, nabili na kayo ng ng harina, anuhan na, saksakuhan na. Grabe kayo. Simple lang kayo na kumikita dito. Wala sa inyong naniningil. Mayaw gad ano. Pinakuwasan na rin Grabe. Pero masarap talaga yung timpla sa totoo lang. Ano yung pagbaguha? Kaya dito mabago, kaya maman talaga. Kay nga, yun yung pinakamasarap. Lalo na pag libre. Grabe talaga. Ayan, lulutuin na. Ganyan lang pala. Yato na ang kanlando kuan. Torte pagsaw na. Sige, order ako ng kanang 1,000. Grabe, ginamit talaga na shit, ano? Kinanglan talaga nalutang siya. Tapos ayan, oh. Ano pa yung gamit nila? Yung basta sungo. Umuulan sa labas habang nagpapasarap kami dito ng Mitsubishi ni Lando. Ayan, oh. Tapos sikat ko sinbuwas. Ito na. Hinahaon na yung unang talang. Grabe ang bilis, ha. Nagpapakitang gilas yung nagluluto. Kaya syempre naka-video siya. Sikat siya bukas sa YouTube tapos sa Facebook. I-upload ko pa to sa TikTok. Sige. Ang grabe, ang dali ng pera sa kanila, oh. Ayan, luto na. Sige. Hayaan mo yan, ah. Wala akong chinilas, eh. Ganyan ka mag-order ng Mitsubishi. Ha? Kanang ano? Kaya kanan, Mil? Oy guys, bili na po kayo dito. Kahit nasa bayan kayo, nagde-deliver sila. Kahit kanang gis lang yung bibiliin nyo. Ay, doon po sa Lawang, may nagbibinta po dito ng Mitsubishi sa Barangay Magsaysay. Mitsubishi tapos donut. So, pwede po kayo mag-order ng kung may mga okasyon, halimbawang birthday, binyag, kasal, na gusto niyo ng ganito, Mitsubishi, masarap po. Grabe. Mas masarap pa sa asawa ninyo. Ayan. So tayang unang customer. Grabe. Naroyag man sini. Tumaris ang pilikuan, Mitsubishi sa donut. Pwede kang kumari sa Barangay Magsaysay. Porokdos. Ayan. Wala niyang ngaran nga. Dante. Yan. Yung pinaka-pogi sa Porokdos. Tapos mamara.